Magandang araw. Ibabahagi ko lamang ang istoryang to sa inyo. OFW ako sa bansang Saudi at nagtatrabaho bilang isang welder nang makilala ko ang aking kasamahan sa trabaho sa gitnang silangan. Siya si Marlon, 34 ang edad. Agad kong nakagaanan ng loob si Marlon simula nang dumating siya sa bansang aming pinagtatrabahuhan. Palibhasa ay una ako ng 2 taon sa kanya sa kumpanyang to, kaya ako na rin ang nagturo sa kanya ng mga dapat at hindi dapat sa trabahong to. Mabait naman si Marlon, kung kaya't naging magkabady kami sa trabaho at pati na rin sa flat namin. Roommate din kaming 2 at naging magkumpari pa. Nagpabinyag noon ang isang kasamahan namin sa trabaho at pareho kaming kinuha bilang ninong. At dahil nasa ibang bansa nga kami noon, kaya may nag-proxy na lang sa amin nung araw ng binyag. Matangkad si Marlon. Siguro ay nasa 5'9" ang taas. Okay naman ang pangangatawan, hindi mataba, hindi rin naman payat, kumbaga sakto lang. Isang lihim na aking nagawa sa kumpare kong si Marlon, ang hindi ko makakalimutan. Yun ay kung paano ko siya nagawang lokohin. Dahil sa kanyang misis, natawagin na lang nating Abigail. Ako nga pala si Ron, 36 years old at hiwalay na sa aking asawa. May isa kaming anak na lalaki at ngayon ay 10 years old na. Patuloy naman ang sustento ko sa aming anak sa dati kong asawa. 3 taon lang kaming nagsama nang magdesisyong maghiwalay na lang dahil sa ilang bagay na hindi napagkakasunduan. Magdadalawang taon na rin kaming magkakilala ni Marlon nang mag-expired ang kontrata ko. Ibig sabihin, kailangan ko munang umuwi at pumirma ng bago kong kontrata. 1 linggo bago ako umuwi, ay nagsabi na sa akin si Marlon na may ipapadala daw siya sa misis at anak niya. Agad naman akong pumayag dahil natural naman nakalakaran sa abroad ang ganitong bagay. Ilang beses ko na rin nakausap ang misis niyang si Abigail. Palibhasa ay high-tech na ngayon kung kaya't madalas silang mag-usap sa internet ng nakavideo. Maganda ang misis ni Marlon at sexy pa. Sa edad nitong 30 ay talaga namang masasabi mong napakaasikaso pa nito sa katawan. Sa maamong mukha nito na halos nahahawi kay Bea Alonzo ay mabibighani ka talaga. Wala naman akong kahit na anong kakaibang nararamdaman para sa kanyang misis. Ngunit hindi ko akalain na may bagay akong matutuklasan na siyang magtutulak sa akin upang hangaring makatabi ang misis niya sa kama. Isang pagkakasala na hindi ko makalimutan, na kahit nang bumalik na ako sa abroad ay lihim pa rin akong umaasa na sa muling pagbabalik ko sa Pinas ay ang misis niya ang muli kong uuwian. 3 araw bago ang aking flight ay malas namang nagloko ang aking laptop at ayaw mag-on. Agad kong naisip na manghiram ng laptop kay Marlon upang sa ganun ay makapag-message ako sa aking anak na ako ay uuwi. Pre, makahiram nga ng laptop mo. Nagloko kasi yung sa akin kung kailan magme-message pa naman ako sa anak ko. Paalam ko sa aking kumpare. Sige pare, kunin mo na lang sa kama at ibibigay ko na lang sa'yo yung password. Sagot naman ni Marlon. Dahil wala na nga akong pasok at naghihintay na lamang ng flight ko, ay naiwan na akong mag-isa sa aming flat. Matapos mag-umagahan, ay agad ko nang binuksan ang laptop ni Marlon. Nang matapos akong mag-message,
ay sinubukan ko munang tingnan ang mga files na nakasave sa laptop ng aking kumpare. Dahil na rin sa mahilig akong magbusisi sa kahit na ano, ay may nakita akong isang folder. Agad kong binuksan to at tiningnan kung ano ang mga nakasave dito. Laking gulat ko nang masilayan ko ang isa sa mga nakakaakit na larawan na nakalagay dito. Napamura na lamang ako. Ang misis ni Marlon. Inisa-isa kong tingnan. Ang ganda pala talaga ng misis niya. At sa itsura nito ay parang dalagang-dalaga pa. Bukod sa natuklasan kong mga litrato, ay may nakalagay din ditong mga video. At dito ako lubusang hindi makapaniwala. Napanood ko ang magandang misis ni Marlon habang unti-unting kinakalas ang suot sa harap ng kamera. Bumilis ang kabog ng aking puso at hindi talaga ako makapaniwala. Lumipas ang maghapon ko na walang ibang tumatakbo sa isip ko, kundi ang nadiskubre ko sa katauhan ni Abigail. Sadyang hirap akong kalimutan kung kaya't binagabag ako ng husto. Gabi na nang magsidatingan ang mga kasama ko sa flat at isa na doon si Marlon. Parang walang nangyari at patay mali siya ako kunwari na nagpasalamat sa kanya nang ibalik ko na yung laptop. Sa isang bahagi ng utak ko ay hindi ko alam kung nagpapasalamat ba ako dahil sa paggamit ko sa laptop o dahil sa mga natuklasan ko. Kinabukasan ay natsyempo naman na day off ni Marlon, kung kaya't nagkaayaan kaming dalawa na pumunta sa mall para bumili ng ipapadala niya sa kanyang pamilya. Matagal na rin kaming namimili. Ngunit napansin kong parang hindi mapakali itong si Marlon at panay ang tanong sa akin kung hindi daw ba ako magsi-CR. Nakaapat na tanong na yata si Marlon sa akin nang sabihin kong, "Sige pare, mag-CR muna ako." Sinabi niya na magkita na lamang daw kami sa isang coffee shop pagkatapos kong mag-CR. Nauna akong dumating sa coffee shop kung kaya't inantay ko pa to ng halos 15 minutos. Medyo nahirapan yata to sa paghahanap ng ipapadala. Lumipas pa ang ilang saglit. At sa wakas ay dumating na din to. Nagkape lang kami at kumain. At pagkatapos nun ay bumalik na rin kami sa aming flat. Huling gabi ko na sa aming flat. At flight ko na kinabukasan nang iabot sa akin ni Marlon ang mga ipapadala niya para sa kanyang mag-ina. Hindi ko alam kung ano-ano ang mga to dahil naka-gift wrap at may mga pangalan lang. Hindi rin naman ako nagtanong pa kung ano ang mga laman nun dahil busy na rin kami sa aking despedida. Tulad nga ng nakasanayan, sa tuwing may mga uuwi ng Pilipinas ay nagkakaroon kami ng konting inuman kasama ang ilan sa aming mga housemate. Matapos ang ilang oras na inuman ay nagpahinga na rin kami. Kinaumagahan ay handang-handa na ako para sa aking flight. Excited na akong makauwi ng Pilipinas kahit sa hapon pa ang aking flight. Isa-isa ko na ring pinagpaalamanan ang mga kasama ko sa bahay bago sila mag-alisan papunta sa site. Maiksi lamang ang naging paalaman namin dahil hindi naman ako mawawala ng matagal. 2 buwan lang akong mababakante at babalik din naman agad ako. Bago lumabas si Marlon, ay nagpasalamat pa to sa akin. At ako na raw ang bahalang maghatid ng mga pinadala niya para sa kanyang misis at anak. May kalayuan kasi ang biyahe mula sa bahay ng aking mga magulang na nasa Bulacan patungo sa bahay nila na nasa Batangas naman, kung kaya't mahihirapan pa ang misis niya kung ito pa ang sasadya sa amin. Gabi na halos nang marating namin ang bayan ng Balagtas.
dahil pinamili ko na rin muna ang aking mga magulang at ang nag-iisa kong anak. Matapos naming mag-duty free, ay kumain muna kami bago bumiyahe pauwi. Sa 3 beses kong pag-uwi ng Pilipinas, ay laging kasama ng aking magulang ang aking anak sa pagsundo sa akin. Isang barangay lang din naman kasi ang layo ng bahay ng aking dating asawa sa bahay namin, kung kaya't madali lang tong nahihiram ng aking mga magulang. Maayos rin naman kasi kahit papaano ang paghiwalay namin ng nanay nito, kaya't anytime ay pwede lang hiramin ng mga magulang ko ang bata. Matapos magpahinga sandali, ay agad ko na ring ipinahatid sa aking kapatid ang aking anak. Kinabukasan ng umaga, matapos mag-almusal, ay agad kong tinawagan si Abigail sa numerong binigay sa akin ni Marlon. Hello, pwede bang makausap si Abigail? Bati ko sa sumagot sa kabilang linya. Si Abigail to. Sino to? Agad naman niyang sagot. Good morning, Mare. Si Ron to. Pagpapakilala ko naman. Ay, Ron. Ikaw pala. Kumusta na? Ang sabi niya. Pwede ka ba bukas? Pwede ka bang maihatid na sa inyo bukas yung mga pinadala ni Marlon? Medyo natawang sabi ko. Hindi ko man sinasadya, ay parang may kung ano sa nasabi ko. Mabuti na lang at hindi yata napansin ni Abigail yun. Sige pare, mga anong oras ka ba makakarating dito? Alam mo na yung address, di ba? Muling wika ni Abigail. Oh, alam ko na Mare. Na-sketch na rin sa akin ni paring Marlon. Kung aalis siguro ako dito sa amin ng 9:00 ng umaga, ay darating ako dyan ng 2:00 o 3:00 na ng hapon. Okay lang ba yon? Ang sabi ko. Oo naman pare. Sige at hintayin ka na lang namin ng anak ko. Sagot naman niya. Kinabukasan, habang ako'y nakasakay na sa Cubao, papuntang Batangas, ay napapangiti ako sa tuwing naiisip ko na makikita ko na ng personal ang misis ni paring Marlon. Ilang araw din siya ang tumatakbo sa isip ko at hindi talaga maiwasan na maisip ko na sana ay makatabi ko siya minsan sa kama. Matagal ang naging biyahe dahil naging maulan ang maghapong yun. Sobrang traffic ang inabot ko, kung kaya't hindi nasunod ang oras na sinabi ko kay Abigail. Halos 6:00 na ng gabi nang marating ko ang kanilang bahay. Sa isang subdivision nakatira sila Abigail, ngunit parehong bakanting lote pa ang katabi ng kanilang bahay. Sa pagpindot ko ng doorbell, ay agad namang may nagbukas ng gate. Parang anghel sa kaamuhan ang mukhang bumungad sa aking harapan. Halos matulala ako kay Abigail dahil mas maganda at sexy pala to sa personal. Huy, pare, para ka namang natuka ng ahas dyan ha. Pabiro niyang bungad sa akin. Pasensya na Mari, hindi ko kasi akalain na mas maganda ka pala in person. Sabi ko naman sa kanya. Joker ka pala. Palibasa kasi puro Arabo yung mga nakikita mo eh. Biro niya naman sa akin. Hindi naman. Wika ako naman. Nang makarating kami sa loob ng bahay, ay doon ko naman nakilala ang nag-iisa nilang anak ni Marlon. At dahil gabi na, ay inalok na ako ni Abigail na doon na maghapunan, na akin namang pinaunlakan. Habang kami ay naghahapunan, ay nag-offer si Abigail na kung gusto ko daw ay doon na ako magpalipas ng gabi. Total ay bakante naman daw yung isang kwarto. Sino ba naman ako para magpakipot pa sa ganito kagandang babae? Isa pa, mahihirapan na rin akong umuwi dahil maulan nga ng mga panahong yun. Matapos ang hapunan, ay nakipaglaro muna ako sa bata sa sala habang nagliligpit pa si Abigail.
Ilang saglit lang din ay nakatulog na rin ang bata sa pagod. Nang dumating si Abigail ng sala mula sa kusina, ay nakita niyang tulog na ang kanyang anak. Kung kaya't kinuha niya to at ililipat lang daw sa kanilang kwarto. Matapos mailipat ang bata, ay agad din namang lumabas si Abigail. Maaga talagang natutulog ang batang yun. Sabi niya sa akin, "Anong gusto mo ron? Kape? Juice o alak?" Alok pa niya sa akin. "Alak sana, Mari, kung iinom ka. Para may kakwentuhan naman ako habang umiinom. At kung may naitatabi ka dyan." Sagot ko naman. "Yun lang pala eh. Sige, meron ako dito kasi nga alam ko na mahilig kayong uminom ng mister ko. Kaya bumili na talaga ako." Wika niya naman. Agad kumuha ng isang boteng tequila si Abigail at 2 kupita. May kinuha din siyang iodized salt at ilang kalamansi na nakaslice na. Sa simula pa lang ng aming inuman ni Abigail, ay may kung ano-ano nang tumatakbo sa aking isip. May kalakasan akong uminom, kaya't plano kong samantalahin ang pagkakataon. Sa 2 taon na pagkakalayo ni Marlon at Abigail, ay alam kong sabik na rin siya sa kama. At yun ang pag-asa ko. At dahil doon, sigurado akong magiging madali lang ang pagpapasuko ko kay Abigail. Halos kalahati na ang bawas ng iniinom naming tequila nang simulan kong kausapin si Abigail sa pamamagitan ng kwento at mga tanong ko. "Mare, alam mo, bilib ako sa'yo. Kasi paano mo natitiis yung pangungulila mo kay Marlon? Lalo na pag ganitong maulan ang panahon." Pag-uumpisa kong tanong sa kanya. "Ha? Paano ko nga ba natitiis? Ikaw pare ha? May pagkapilyo ka pala." Sagot naman niya sa akin. Hindi naman na tayo bata para sa ganong tanong." Hirit ko naman. Sabagay, pero secret na lang yun. Agad niya namang depensa. "Mare, mas okay siguro itong iniinom natin kung lagyan natin ng konting twist para naman ma-enjoy natin." Pagbubuyo ko naman sa kanya. Alam ko na yung sinasabi mo. Ginagawa rin namin yan ni Marlon, kaya lang kung tayo yung gagawa, parang hindi naman yata magandang tingnan pare, di ba? Sagot naman ni Abigail. "Bakit naman? Tayong 2 lang naman yung makakaalam. Para laging masaya ang pag-inom natin, di ba?" Dugtong ko pa. "O sige." Wika niya. "Sige, mauna ako ha." Agad ko namang sagot. Mabilis kong nilagyan ng iodized salt ang aking leeg at iniabot ang isang kupitang tequila kay Abigail. Agad naman niya itong ininom, sabay sunggab agad sa aking leeg. Matapos nun, ay sabay kaming nagtawanan. Lasing na rin si Abigail. Ilang beses naming inulit yun. Hanggang sa, "Time out muna tayo, Mari. Bakit kaya hindi natin buksan yung regalo ni Paris sa'yo? Para makita natin kung ano yun. Baka mamaya mamahaling alahas yun." Patay mali siya kung sabi kay Abigail. Ngunit ang totoo, alam ko na kung ano ang laman nun. Hindi ko na kasi napigilan na buksan ang regalo ni Marlon, kaya pagdating agad sa bahay, ay agad ko na tong binuksan. "Oo nga pala no. Sige nga at makuha para mabuksan na natin." Walang kamalay-malay naman niyang pagsang-ayon. Agad na kinuha ni Abigail ang regalong may pangalan niya at unti-unting binuksan to. Alam kong mabibigla si Abigail sa pasalubong nito mula sa mister. Kaya naman habang binubuksan niya ang regalo, ay nakaantabay ako sa mukha niya upang makita ko ang magiging reaksyon niya. Hindi nga ako nagkamali at talagang namangha si Abigail sa kanyang nakita at halos mag-blush ang kanyang mukha. Isang kasangkapan na masasabi nating
para sa mga babaeng lubos na nangungulila sa asawa. Mabilis na napatingin si Abigail sa akin at halos hindi makapagsalita. Nang sa muling pagyuko ni Abigail, ay nakita niya ang sulat na nakalakip dito. Agad na binasa ni Abigail ang liham na yun at sabay tingin muli sa akin. Loko talaga tong mister ko. Nakakahiya tuloy sa'yo. Dapat kasi di mo na pinaalala eh. Sisi naman niya sa akin. Sorry hindi ko naman kasi alam na yan pala yung pinadala niya. Depends ako naman sa kanya. Ano pa nga ba? Nakita mo na. Ang problema, aanhin ko naman yan. Agad naman niyang wika. Pero sa puntong yun, alam kong may kung anong tensyon na sa pagitan namin. Kung sa bagay, Mari, andito naman ako kung sakaling mamiss mo. At nagkatinginan kami sa sinabi kong yun. Palabiro ka talaga. Alam mo namang hindi pwede, no? Makamamaya niyan kung saan pa tayo makarating. Sagot naman ni Abigail. Pero hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon. Agad akong tumabi kay Abigail at sabay lapit ng aking labi sa puno ng kanyang tenga. Iisa lang naman ang pwede nating marating ngayon, Mari. Ang bawal, pero masaya. Pero malito, pare. Pagtutol naman niya, nang unti-unting dumapo ang halik at haplos ko sa kanya. Sa puntong yun, bahagyang naitulak niya ako. Pero sa isip ko ay hindi pwedeng sumuko ako. Ilang gabing naging laman siya ng aking isip. Ilang gabi akong hindi nakatulog. Dahil sa binagabag nito ng husto ang isip ko. Hanggang sa hindi nga ako nagkamali. Napakagatlabi na lamang si Abigail. Kasabay ng pagbukas ng kanyang mga binti para magpaunlak sa akin. Hanggang sa tuluyan na rin tong nakalimot. Sa pagkakataong yun, agad ko siyang inihiga sa sofa. Alam kong hindi na rin siya makatiis. Kaya tuluyan na niya akong hinila at niyakap sa aking bewang ang kanyang mga binti. Hindi ako makapaniwala na sa wakas ay mapapasakin na rin ang babaeng ilang araw na gumulo sa isipan ko. Kahit pa alam kong ito isang nakaw na sandali lamang. Sa isip-isip ko, pasensya ka na paring Marlon, pero sa akin na muna yung misis mo. Di bale, hihiramin ko lang naman siya. Sa'yo pa rin siya pag nandito ka. Pero dahil wala ka pa, ako muna ang magiging asawa niya ngayon. Nang gabing yun, hindi maitatanggi na talagang nasabik ng gusto si Abigail sa kama. Ako man ay ganun din. Bigay todo kami na dalawa. Halos hindi maghiwalay ang aming mga labi at halos panawan na ng ulirat habang nagpapakasawa sa isang kasalanan. Nang humupa ang uhaw namin sa isa't isa, ay tulala kami. Pero wala namang halong pagsisisi sa mukha ni Abigail dahil tinugunan niya lang naman daw ang pangangailangan niya bilang babae. Matapos naming magligpit, ay sabay na kaming nagpahinga sa magkabilang kwarto. Kinaumagahan ay ginising ako ni Abigail para mag-almusal at makapag-ayos. Bago ako umuwi sa Bulacan, ay muling may namagitan pa sa amin ni Abigail. Isang linggo, bago ko bumalik sa ibang bansa, muli akong bumisita sa kanila. Ngunit sa pagkakataong yun, ay palihim na sa kanyang anak, para di malaman ng kanyang mister. Inihatid muna ni Abigail ang bata sa bahay ng kanyang mga magulang, at sinabing may aayusin lang. 2 gabi, at 2 araw din akong nanatili sa kanilang bahay. Pero sa pagkakataong yun, ay kaming 2 lang ang nandoon. Hindi ako lumalabas ng bahay upang hindi ako makita ng mga kapitbahay nila at hindi siya pagdudahan. Hanggang sa dumating ang araw na ako'y bumalik na sa dating trabaho. Sa ngayon, ay nandito pa rin ako sa ibang bansa
At kasama ko pa rin si paring Marlon sa aking trabaho. Minsan nagigilty ako pag napapansin kong masayang nag-uusap si Marlon at si Abigail sa internet. Pero madalas ay nanunumbalik naman ang pagkamis ko sa asawa ng aking kaibigan. Minsan nagkakausap din kami ni Abigail sa internet pag magkausap silang mag-asawa. Ngunit maingat kami na huwag makahalata si Marlon sa kung anuman ang namagitan sa aming dalawa. Sa susunod na taon ay nagpaplano akong mag-file ng vacation leave para muling mabisita ang asawa ng aking kaibigan. Alam kong iniisip niyong mali ako. Inaamin ko yun. Pero kung kayo ang mapupunta sa sitwasyon ko, ay maiintindihan niyo ko. Hanggang dito na lamang po ang ating istorya. At salamat sa pakikinig. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Isa na naman pong kwento ang ibabahagi ko ngayon sa inyo. Kwento ng pag-ibig na unti-unting nabuo sa pagitan ng isang doktora at isang trabahador. Ito po ang kanilang maiksing kwento ng buhay na ating isasabuhay ngayong araw. Muli, ako po ang inyong makakasama, Miss Love. Magandang araw po, Miss Love. Ako nga pala si Eleazar, 29 anyos. Matured sa edad kong to dahil na rin siguro sa dami ng trabahong naranasan ko. Ngayon po, isa akong boy sa bahay na pagmamay-ari ng mga Buena Vista. Kilala sila sa lugar namin at dating katulong doon ang nanay ko. At nung magkasakit nga siya, ako ang pumalit para tumulong-tulong sa pagtatrabaho roon. Pero kailanman, hindi ko naisip na darating ang gabing makakasama ko sa iisang kwarto ang panganay nilang anak na si Doktora Estela Buenavista. Isang byuda, pero napakaganda pa rin kahit 47 na ang edad niya. Maayos naman ang buhay ko noon sa bahay nila. Ako na ang bahala sa maintenance ng hardin nila. Araw-araw akong magdidilig ng halaman, maglilinis ng bakuran, at minsan sasama sa driver kapag may ipapabili si Don Ernesto, ang ama ni Doktora Estela. Sanay na ako sa ganung buhay. Kaya nung sabihin nilang uuwi galing Maynila si Doktora Estela para magbakasyon ng isang buwan sa probinsya, wala naman akong gaanong pakialam nung una dahil hindi talaga ako entresado. Alam ko mabait siya, maganda, pero bihirang ngumiti mula daw nung mamatay ang asawa nito, ilang taon na rin ang nakakalipas. Ellie, ikaw na bahala kay Mami Stella habang nandito siya. Bilin sa akin ni Nay Rosa, ang matandang katiwala sa bahay. Opo, Nay. Mahilig yun magkape sa umaga. Tapos ihanda mo lagi ang sasakyan kapag gustong mamasyal. Ikaw nang bahalang maglibang sa kanya. Ipasyal mo sa mga magagandang lugar sa atin dito. Tumangulang ako. Normal na utos lang yon para sa akin. Pero nagbago ang lahat nung dumating siya. Tanghaling tapat noon, nang huminto ang puting sasakyan sa harap ng malaking bahay. Ako agad ang lumapit para buksan ang gate. Pagkababa niya noon sa may garahe, bigla akong natulala. Nakashade siya at simpleng puting damit lang na hanggang tuhod. Nakalugay ang buhok niya noon na bahagyang kulot ang dulo habang dahan-dahang tinatanggal ang salamin sa mata. Ikaw si Eleazar? Tanong niya. Opo, doktora. Ngumiti siya ng bahagya. Hindi ko alam bakit parang biglang kinabahan ako noon. Binatilyo pa ako noon nung huli ko siyang makita. Nung dito pa siya nakatira noon sa kanila. Pero ngayon ko na lang siya ulit nakita ng ganito na ang itsura niya. At hindi ko talaga maipaliwanag kung bakit iba ang dating niya sa akin.
Simula noon, halos araw-araw niya akong kasama. Minsan, nagpapasama siya sa pamamasyal. Minsan, sa tabing dagat pupunta kami. Minsan naman doon sa bukirin nila, malapit lang din sa mansyon nila. At habang tumatagal, napapansin kong mas nagiging madaldal na siya kapag ako ang kasama niya. Napakatahimik talaga dito sa probinsya. Sabi niya minsang nakaupo kami sa duyan sa likod ng bahay nila. Mas okay po talaga rito kaysa Maynila. Tama ka dyan. Uminom siya ng kape, tsaka ako tiningnan. Siya nga pala, may girlfriend ka na ba? Muntik akong mabilaukan sa iniinom kong tubig. Wala po. Talaga? Natatawa niyang sabi. Napakamot na lang ako sa ulo habang umiinit ang mukha ko. Simula noon, naging mas komportable pa siya sa akin. Minsan nga tinatawag na lang din niya akong Ellie, imbis na Eleazar. Kapag gabi naman at tapos ng trabaho ko, madalas niya akong tawagin sa terrace para may kausap daw siya habang umiinom siya ng wine. Samahan mo na muna ako rito. Opo. Hindi ka ba naiilang sa akin? Hindi naman po. Sinungaling. Natatawa niyang sagot. Inumumula ka nga lagi pagkausap mo ko eh. Hindi ko alam paano sasagot sa kanya. Basta ang alam ko lang, habang tumatagal, mas lalo akong naaakit sa kanya. Hindi lang dahil maganda siya, kundi dahil iba siya kung makitungo. Mabait pa. Hindi niya ako tinatratong utusan. Isang gabi nga, nasa kusina ako noon at nagtitimpla ng kape nang bigla siyang dumating. Nakasuot lang siya ng manipis na bestida habang basa pa ng kaunti ang buhok. Kumusta? Hindi ka pa natutulog? Tanong niya. Hindi pa ho, doktora. Lumapit siya sa mesa. Gawan mo nga rin ako niyan. Opo. Tahimik lang kaming dalawa. Alam mo, Ellie, salamat. Napatingin ako sa kanya. Para saan po? Sa pag-entertain sa akin habang nandito ako. Alam mo, ang buhay ko sa syudad sobrang nakakapagod. Ang araw-araw na biyahe, sa ospital, pati sa mga pasyente. Ay, sobrang nakakapagod talaga. Huminga siya ng malalim, tsaka ngumiti ng marahan. Pero dito, dito lang talaga ako nakahinga ng maluwag. Sana pala talaga noon pa ako umuwi. Hindi ko alam bakit parang biglang bumigat ang pakiramdam ko habang nakatitig ako sa kanya noon. Sa liwanag ng dim na ilaw, mas lalo siyang gumaganda sa paningin ko, Miss Love. Pero doon ko unang napansin ang lungkot sa mga mata niya. Miss niyo po bang asawa niyo? Mahina akong tanong. Hindi siya sumagot. Pero pagkatapos ng ilang segundo, tumango-tango siya. Oo naman. Sobra. Pero mas nakakamiss yung may makasama. Ang hirap kaya nag-iisa. Gusto ko namang makaramdam na may kasama ako sa bahay. Natahimik ako bigla. Bigla siyang tumingin sa akin. Ikaw, pawala ka na pala sa kalendaryo ah. Wala ka pang balak? Tsaka ano lang ho siguro. Alam mo, Ellie, hindi magandang mag-isa. Tingnan mo ko, ang lungkot-lungkot ng buhay ko. Maagang nabiyuda, walang anak. Hindi ko alam paano ba ulit ako magsisimula. Tingnan mo ang edad ko. 40 mahigit na. Pero heto ko, wala pang kasama. Hindi ko alam kung bakit parang may kakaibang tensyon sa pagitan naming dalawa noong gabing iyon. Hanggang sa biglang may kumalabog sa labas. Napaigtad siya, tsaka napahawak sa braso ko. Sorry, natatawa niyang sabi. Nagulat lang ako. Ayos lang po. Pero hindi niya agad binitawan ang braso ko. At ako naman, hindi rin nakakilos. Magkalapit kami noon. Sobrang lapit na naaamoy ko ang pabango niya. Amoy vanilla at kung anong mamahaling perfume na hindi ko maipaliwanag. Tumatanda na yata talaga ako. Biro niya habang nakatingin sa akin.
O baka nasusobrahan na yata sa kape. Pagtawa pa niya. Hindi ho. Napakunot ang noo niya. Hindi? Anong hindi? Hindi ho kayo tumatanda. Dahil mula noon, hanggang ngayon, ganyan pa rin ang itsura niyo. Walang pinagbago. Maganda pa rin kayo. Natigilan siya sa sinabi ko noon. At sa unang pagkakataon, nakita kong namula siya ng bahagya. Oh my God, Ellie. Bolero ka rin pala? Hindi po ako nagsisinungaling. Ilang segundo kaming nagtitigan. Hanggang sa siya mismo ang umiwas ng tingin. Sige na nga. Matulog ka na. Opo. Pero bago siya tuluyang umalis ng kusina, huminto siya sa may pintuan. Ellie? Po, doktora? Samahan mo ako bukas sa bayan ha. Tayong dalawa lang. Tumango ako. Sige po, walang problema. Ngumiti siya bago tuluyang umakyat sa kwarto niya. At naiwan akong nakatulala habang mabilis ang tibok ng dibdib. Doon ko unang naramdaman, Miss Love, na may kakaibang nangyayari sa pagitan naming dalawa. At hindi ko alam na ang simpleng bakasyon na iyon ng isang biyudang doktora ang tuluyang magpapagulo sa tahimik kong buhay. Kinabukasan nga, matapos ang gabing nag-usap kami sa kusina, maaga akong nagising para ihanda ang sasakyan. Hindi ko pa rin maalis sa isip ko yung mga tingin niya sa akin ng gabing yon. At habang iniisip ko iyon, bigla ko siyang nakita mula sa may hagdanan. Nakasuot siya ng simpleng floral dress at nakaipit lang ang buhok niya. Pero kahit ganoon, napakaganda niya pa rin sa paningin ko. Good morning, Ellie. Nakangiti niyang bati. Good morning po, doktora. Ready ka na? Opo, Dok. Hindi ko alam bakit parang magaan ang aura niyang noong araw na yon. Mas madaldal siya kaysa dati. At habang nasa biyahe kami papuntang bayan, kung ano-anong kinukwento niya o kung ano-anong kwento ang sinasabi niya tungkol sa kabataan niya rito sa probinsya. Alam mo, makulit ako dati. Natatawa niyang sabi. Ako yung tipong tumatakas kay Papa para maligo sa ilog. Talaga po, hindi halata no. Napangiti ako. Minsan, napapatingin siya sa akin habang nagmamaneho ako. At sa tuwing mahuhuli ko siyang nakatingin, ngingiti lang siya na parang may iniisip. Pagdating namin sa bayan, sabay kaming kumain sa isang maliit na restaurant. Nung una, naiilang pa ako dahil pakiramdam ko maraming nakatingin sa amin. Pero parang wala lang naman sa kanya. O ano, tahimik ka na naman. Nahihiya lang po ako, doktora. Bakit naman? Baka kung anong isipin ng mga tao eh. Napangiti siya habang umiinom ng juice. Nako, hayaan mo sila. Hindi ko alam bakit parang may kakaibang saya akong nararamdaman noon. Simpleng araw lang naman iyon, pero bakit pakiramdam ko sobrang espesyal. Pagkatapos naming mamili, dumaan pa kami sa tabing dagat bago umuwi. Umupo kami sa may dalampasigan habang pinapanood ang paglubog ng araw. Ang bilis ng panahon no? Mahina niyang sabi. Opo. Minsan iniisip ko, parang kahapon lang may asawa pa ako. Napatingin ako sa kanya. Kita ko agad ang biglang paglungkot sa mukha niya. Masayang-masaya po ba kayo noon? Tumango siya ng marahan. Oo naman. Masayang-masaya. Kaya lang, maaga siyang nawala. Hindi ko alam, Miss Love, kung bakit gusto ko siyang yakapin nung mga time na yon. Parang gusto kong bawasan kahit papaano ang bigat na daladala niya. At siguro, doon nagsimulang lumalim ang pagtingin ko sa kanya. Gabi na nang makauwi kami sa bahay. Tahimik na ang buong bahay at karamihan sa mga tao ay tulog na. Ako naman, diretso agad sa likod ng bahay para ayusin ang ilang gamit na naiwan sa sasakyan. Akala ko tapos ng araw ko. Pero maya-maya lang, narinig ko ang boses niya. Ellie? Paglingon ko,
Nakita ko siyang nakatayo sa terrace habang may hawak na wine glass. Pwede mo ba akong samahan muna? Opo, Doc. Pumunta ako sa terrace at umupo sa katapat niyang upuan. Mahangin noong gabing yun at tanging ilaw lang mula sa hardin ang nagbibigay liwanag sa paligid. Salamat sa pagsama mo sa akin ngayong gabi, sabi niya. Wala pong anuman. Totoo palang sinasabi nila. Sinasabi nila? Nila Aling Rosa. Naku, huwag kayong maniniwala dun, doktora. Yung mga sinasabi ng matandang yun, huwag na huwag ho kayong maniniwala. Natatawa siya sa biglaan kong pagbabago ng ekspresyon. Ano ka ba? Wala naman silang ibang sinabi. Ang sabi lang niya, mabait ka raw at binatang binata. Napangiti tuloy ako at yumuko ka agad. Nahihiya pa rin ako sa kanya kahit ilang araw na kaming halos magkasama palagi. Biglang natawa si doktora. Alam mo, Ellie, ang cute mo pag nahihiya ka. Lalo tuloy akong napayuko. Doktora naman. Totoo naman eh. Ikaw talaga. Hindi ko alam ang isasagot ko noon. Pero habang tumatagal, mas lalo talaga akong kinakabahan sa paraan ng pagtingin niya sa akin. Ang sabi pa nga nila dito, hanggang ngayon daw hindi ka pa nagkaka-girlfriend. Teka, totoo ba? Naku, hindi totoo yun, doktora. Chismis lang yun ni Nanay Rosa. Naku, talagang matandang yun. Lagot talaga sa akin yun. Natawa ulit siya hanggang sa bigla siyang tumayo. Halika nga rito. Lumapit ako sa kanya. Paglapit ko, inayos niya bigla ang kwelyo ng polo ko. Ang gulo-gulo palagi ng suot mo. Natatawa niyang sabi. Pero hindi niya agad ako binitawan. At doon ko ulit na amoy Miss Love yung pabango niya. Yung amoy na ilang gabi ko nang hindi makalimutan. Napatingin ako sa kanya. Napatingin din siya sa akin. At sobrang lapit naming dalawa noon. Ellie, mahina niyang sabi. Po, hindi ka ba natatakot sa akin o naiilang? Bakit naman po ako matatakot at maiilang? Kasi mas matanda ako sa'yo ng ilang taon. Umiling ako. Hindi naman po importante yun eh. Edad lang yun. Tahimik siyang napatingin sa akin. Parang may hinahanap siya sa mga mata ko. At bago ko pa man maisip ang susunod na mangyayari, bigla siyang yumakap sa akin. Hindi ako nakakilos sa kinatatayuan ko. Ramdam ko ang alab ng katawan niya at ang mahinang panginginig ng paghinga niya habang nakasandal siya sa dibdib ko. Pagod na akong maging matatag, Ellie. Mahina niyang sabi. Hindi ko alam kung bakit kusang gumalaw ang mga kamay ko noon para yakapin din siya. At sa unang pagkakataon, parang wala nang pagitan sa aming dalawa. Dahan-dahan siyang umangat ng tingin sa akin. Magkalapit na naman ang mga mukha namin. Doktora. Pero hindi niya ako pinatapos magsalita. Marahan niya akong hinalikan. Isang halik na punong-puno ng kalungkutan, pangungulila, at the same time, pananabik. Napatulala ako pagkatapos noon. Pero siya mismo ang muling lumapit. At sa pagkakataong iyon, hindi na ako umiwas. Naging mas mahigpit ang yakap namin sa isa't isa. Habang nasa terrace kami, pakiramdam ko noon, kaming dalawa lang ang tao sa buong mundo. At kahit alam kong amo ko siya, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Ellie, bulong niya habang nakatingin sa akin. Po, samahan mo muna ako sa kwarto. Mabilis ang tibok ng puso ko noon habang sinusundan ko siya paakyat ng hagdan. Hindi ko alam kung tama pa ba ang ginagawa ko, pero sa bawat paglingon niya sa akin, parang mas lalo kong nawawalan ng lakas para umatras. Pagpasok namin sa kwarto niya, agad niyang isinara ang pinto. Tahimik kaming nagtitigan habang marahang umiihip ang hangin mula sa bukas na bintana. Lumapit siya sa akin at hinawakan ang pisngi ko. Pwede ba ngayong gabi?
Kalimutan muna natin lahat. Hindi ako nakasagot. Tumango lang ako ng marahan. At nung gabing iyon, tuluyang nagbago ang relasyon naming dalawa. Nung magdikit ang labi namin, pakiramdam ko, Miss Love, nanalo ko sa loto. Iba't ibang pakiramdam ang naramdaman ko noon at para bang gusto kong tumalon sa sobrang tuwa. Hanggang ang gabing iyon, ang karanasang hinding-hindi ko makakalimutan sa piling ni Doktora Estela. Dahil nung gabing iyon, may nangyari sa aming dalawa. Pagkatapos ng gabing iyon sa kwarto niya, akala ko magiging ilang na kami sa isa't isa kinabukasan. Pero kabaligtaran ang nangyari. Mas lalo kaming naging malapit. Parang unti-unting nawala ang pagitan naming amo at utusan. Kapag magkasama kami, parang normal na magkaibigan na lang kami na matagal nang magkakilala. Minsan nga, tinutokso ko dun sa bahay. Sabi ni Nay Rosa, "Nako Ellie, mukhang na-inlove ka na yata ha?" Nay Rosa naman, "Nakakaya kay Ma'am Stella eh. Baka mamaya marinig na naman kayo nun. Kung ano-ano pa naman chinichismis ninyo." "Ay sus, ikaw naman oh. Yung pisngi mo kulay kamatis na." Malakas nitong tawa. Tuwing umaga, sabay kaming nagkakape sa terrace. Kapag hapon naman, madalas niya akong yayaing maglakad sa bukirin o kaya sa tabing dagat. At kapag gabi, doon kami mas nagiging malapit sa isa't isa. Hindi naman o hindi man laging sabihin, pareho naming alam na may namumuong damdamin sa pagitan naming dalawa. Isang gabi nga, habang nasa hardin kami at nakaupo siya sa duyan, bigla niya akong tinanong, "Ellie, tingin mo ba mali tayo?" Napatingin ako sa kanya. Tahimik ang paligid noon at tanging ang mga ibon na lamang ang maririnig. "Hindi ko po alam," sagot ko ng totoo. "Pero masaya po ako kapag kasama ko kayo. At parang hindi naman mali. Dahil wala naman tayong inaapakang tao eh. Parehas naman tayo nag-iisa, kaya wala naman sigurong problema." Ngumiti siya. "Tama ka." Humiga siya ng bahagya sa balikat ko habang pinapanood namin ang mga bituin. Matagal na akong hindi naging masaya ng ganito. Hindi ko napigilang hawakan ang kamay niya. "Doktora." "Huwag mo muna akong tawaging doktora." Napangiti ako noon. Ano pong itatawag ko?" "Di tawagin mo na lang ako sa pangalan ko." "Stella." Parang biglang bumilis ang tibok ng puso ko noon. Ngayon lang niya sinabi yun. "Sige, gustong gusto ko yun, Stella." Napangiti siya at saka bahagyang tumingin sa akin. At bago pa man ako makapagsalita, marahan niya akong hinalikan sa pisngi. Mula noon, halos gabi-gabi na kaming nagkakasama sa kwarto niya. Nagkukwentuhan, nagtatawanan, at naglalambingan. At sa bawat gabing magkatabi kaming natutulog, mas lalo kong nakikita ang totoong siya. Hindi yung seryosong doktora, kundi isang babaeng matagal ding nasaktan at nangulila. Minsan habang nakahiga kami, "Alam mo Ellie, natatakot ako." "Bakit naman?" Baka kasi mamaya hanggang bakasyon lang to. Pagbalik ko ng Maynila, wala na. Parang panaginip lang." Natahimik ako. Dahil yun din ang tanong sa isip ko simula nang maging magkalapit kami. Isang buwan lang ang bakasyon niya at malapit na yung matapos. "Babalik ka rin sa Maynila, di ba?" Mahina akong sabi. Hindi siya sumagot. Tanging paghinga niya lang ang naririnig ko habang nakasandal siya sa dibdib ko. Parang ayoko nang bumalik eh. Napatingin ako sa kanya. "Ano?" Ngumiti siya ng marahan. "Nakakapagod kaya ron. Pero paano ang trabaho niyo?" "Pwede naman akong bumalik paminsan-minsan." Hindi ko alam kung bakit parang bigla akong nagkaroon ng pag-asa sa dibdib ko nung marinig ko yung sinabi niya. Akala ko kasi isa lang akong pansamantalang saya para sa kanya. Pero habang tumatagal, nararamdaman ko namang seryoso siya sa akin. Kinabukasan nga, nagulat ako nun, Miss Love. Nangayain niya akong sumama sa bayan.
Akala ko may bibilhin lang siya o kaya mamamasyal kami ulit. Pero pagdating namin sa isang maliit na restaurant, seryosong mukha niya. May sasabihin ako, Ellie. Kinabahan ako kaagad. Ano po yun? Huminga siya ng malalim. Kinausap ko si Papa kagabi. Bakit ho? Tungkol sa'yo. Parang biglang natuyo ang lalamunan ko. Anong sinabi niyo? Kinagat niya ang pang-ibabang labi niya bago siya ngumiti. Sabi ko sa kanya, gusto kitang isama sa Maynila. Napatingin ako sa kanya. Hindi agad nag-sink in sa utak ko ang sinabi niya. Ako? Tumango siya. Hindi bilang utusan. Ano ho? Mahina siyang natawa. Kundi taong gusto kong makasama. Pakiramdam ko noon parang nananaginip lang ako. Pero ako lang to. Boy lang ako rito. Hinawakan niyang kamay ko sa ibabaw ng mesa. Huwag mo nga maliitin ang sarili mo, Ellie. Tahimik akong napayo ko dahil hindi ko alam paano ipapaliwanag ang nararamdaman ko noon. Pinaghalong saya at takot. Dahil hindi ako sanay. Pagkatapos noon, mas naging magaan ang lahat sa pagitan naming dalawa. Hindi na namin kailangang itago sa isa't isa ang totoong nararamdaman namin. At sa mga sumunod na gabi, bago matapos ang bakasyon niya, mas lalo naming sinulit ang bawat oras na magkasama kami. Minsan sa terrace habang kumakain. Minsan naman sa hardin. At madalas, sa kwarto niya, na dati ay bawal kong pasukin kahit kailan. Pero ngayon, doon ko na nararamdaman ang pinakapayapang tulog ko gabi-gabi. Dumating yung araw ng pagbalik niya sa Maynila. Habang inaayos ko ang mga gamit niya sa sasakyan, pakiramdam ko sobrang bigat ng dibdib ko noon. Akala ko, iiwanan na niya ako. Pero bago siya umalis, lumapit siya sa akin. Ano, ready ka na? Nakangiti niyang tanong. Para saan ho? Di ba sasama ka sa akin? Natigilan ako. Ngayon na ho ba? Oo naman, ano ka ba? Pero paano ang trabaho ko rito? Napag-usapan na namin yan ni Papa. Hindi ako makapaniwala. Binatukan ako ni Nay Rosa. Napatingin tuloy ako dito. Ay nako Ellie, napakahina mo talaga. Sige na, kumilos ka na. Ayusin mo ng mga gamit mo. Natatawa na lang ako noon habang tumatango-tango. Nung makasakay na kami ng sasakyan, ako na ang nagdadrive. Natatawa pa rin to habang tumitingin-tingin sa akin. Akala mo ba nagbibiro ako? Kailangan ko talaga ng kasama sa Maynila. Ang driver? Natatawa kong biro. Mas lalo siyang natawa. Hindi. Lumapit siya sa akin, tsaka marahan akong hinalikan sa pisngi. Gusto ko lang makasama ang lalaking mahal ko. Parang natulala na lang ako habang napapatingin sa kanya. At sa unang pagkakataon, Miss Love, sa buhay ko, pakiramdam ko, naka-jackpot ako sa buhay ko. At habang papalayo kami sa probinsya, hindi ko maiwasang mapangiti dahil hindi ko akalain na ang pagiging simpleng boy ko sa bahay ng mga Buenavista, hahantong pala sa pag-ibig na hindi ko kailanman hinanap. Hanggang dito na lamang po, Miss Love, ang maiksing love story ng aming buhay ni Doktora Stella. Muli, ako po si Eleazar at maraming salamat Miss Love sa pagbibigay ng buhay sa aking kwento.